Okay na ba? Yan. Alright, welcome back sa aking channel guys. At today's video, you probably think that you are better now, you only say that you probably think that yan may gagawin tayong challenge. Challenge ko naman sarili ko kasi sabi ng ate ko mag-challenge ka naman. So bale napakatagal ko nga hindi nakapag-challenge, no? At tinatawag ko itong kati ng ilong ko eh. So ito nga guys, may papanoorin tayong mga videos na dapat hindi tayo tumawa. Yan. Dapat hindi tayo matawa sa mga videos na papanoorin natin, na mapapanood nyo dito. Yan o. Dito lang. Ayan, makikita nyo na mamaya. At ito na nga, kung di man tayo matawa guys, yan, may siomay tayo. Nakikita yan. Yan, may siomay, tapos may sausawan syempre. At kung natawa man tayo guys, ay may parusa naman tayong yan, tingnan nyo naman yan. Ang dugi. May toyo, tapos may bawang. Eh di sana ginawa na lang akong adobo. Tika, bumablurred na naman ito eh. Hey, yan, kung nakita nyo naman yan. Yan o, dugi. Sana ginawa na lang akong adobo. Ay, para lang, may toyo na nga dito. Yan, toyo, sausawan, tapos may toyo pa dito. Yan. Ginagawa nila akong adobo. So ano pang hinihintay natin guys, sa umpisa natin. Yan, at magbibilang na tayo in 3, 2, 1, tara! Can we just talk? Can we just talk? So ang first natin papanoorin ay ito. Ito ang una natin papanoorin. Okay. Yan. Saging. May saging. Alam ko na to. Hello. Hello. Hello? Hello. Hello? Long distance. Hello ka. Hello? Hello, lakas mo. Hello? Nasagot. No, may napanood na po akong ganyan pero natatawa ko kay nanay. Panoorin natin ulit. Yan. Ay, natatawa ako. Yan, nakatawa na nga ako guys. Pero bago natin inumin tong toyo, panoorin natin ulit. Yan. Okay. Kasi yung napanood ko noon yung tsinelas. Ito na. Okay. Hello. Hello? Ilo? Ilo? Nan ilo? Baka yung punti ng ilo. Hello, lakas mo. Hello? Ilo? Ha? Ilo? Ilo? Walang iya nga. Walang iya. Gagawin ko ito kay mama minsan. So ito na guys, ayan so bali nakatawa ako sa video na video na yon. Ilo. Hello? So ito na, inumin natin to. Yan o, yan o. Hello? Ayan na. Kain na. Nana ako sa sa amoy. Ito na. So guys, nahilo na ako. Nahilo ako. Tayo, ba't kasi ganito yung binigay natin?
Di ba nung pinagtitripan ako sa ano ko eh. Sabi ko, sili, ba't tuyo kasi? Nani, kabawang ko ka ba samantaya? Nani, kabawang ko ka ba sa niya eh. Age! Pero di mo kaya guys, grabe, kung kayo kaya ano, uminom ng ganito. Pero para sa inyo, yan, ginawa ko yun ha, uminom ako ha, yan o, sino naman yung sinuka kong konti lang, yan. Pero ininom ko rin yan, para wala naman kayong masabing sabihin nyo, uwi ko, pero kayo uminom. Eh, ba't ko kasi ito naisip, ba't ko ako pumayag na ito na lang namin ko, ito yung parusa, uy. Diba ito, tatry natin hindi tumawa ngayong ano, itong pangalawang video na papanoorin natin. Kaya ito na. Yung ginagawa nito. Yung first yung first time mo lang to. Nasakit sa aeroplano. Siguro kapag ako siguro din yun gagawin ko yun. Kasi di pa ako nakakasakit ng aeroplano. Ay, ano ba naman to? So bali guys, nakatawa na naman po ako at ito na, inom na naman po ako. Ito na, para sabihin nyo, napaka-uwi ko eh, anong gagawin ko to ha. Ito na. Naamoy po palang ano, yung hindi ko talaga kaya. Ano naman to? Okay, game. Lagi na. Guys, ininom ko yun ah. Ininom ako, oh my god. Ano? So bali guys, hindi ko nga kaya itong ano, itong parusa sa akin. Okay. Hindi ko kaya to, pero hindi ko kayang iwan ka. Oh my god, oh my god. So bali ito na nga, kasama natin itong Ian at kumuha siya ng ano, ibang parusa natin at ito may sili tayo dito na kulay green, mga pumirid. So bali guys, para sa inyo yun, kaya yan, gagawin ko lahat para sa inyo guys. Para sa inyo, napaka-appreciate nyo guys naman yung effort ko sa inyo. So ito na nga guys, itong pangatlo nating papanoorin. Yan, tatry nating hindi tumawa. Dapat baliktad, dapat tumatawa ako. Tapos kakain ako yung siumay. Hindi na babawasan yung siumay. Hindi na babawasan. Uy, tinan nyo yun oh! Diba? Isang pangatlo natin kakain. Nagugutom na ako, oh my god. Ito na, pangatlo natin papanoorin na ito. Game. Okay.
Taon ni ato ni aging gabi i-invite me over the sa party na handang butiti. Ulitin natin guys, ulitin natin. Ito na. Ito ang pangatlo natin papanoorin. Taon ni ato ni aging gabi i-invite me over the Taon ni ato ni aging gabi i-invite me over the sa party na handang butiti. So bali guys, hindi ako natawa sa video na yon kasi may napapanood na akong ganun eh. At siguro nasanay na ako, nakita ko na yun at hindi na bago sa nakita ko yan at yun. Pero masaya naman yung masaya naman yung bata sa ginagawa niya. Napapasayaw pa ako. Taon ni ato ni aging gabi i-invite me over the sa party na handang butiti. Okay. So guys, ito na po ang number 4 nating papanoorin. Ito ang pang-apat nating papanoorin. So ito na. Good morning, ma'am. Good morning, classmate. This is Group 1. Hindi rin ako natawa masyado kasi sanay na din ako kasi ganun naman yung ginagawa ko kapag nagre-report ako eh. Alam ko na yung anong gagawin. Kaya siguro nasanay na din ako at alam ko na. Yun lang. Hindi ako natawa kaya kakain tayo. Ay nga pala, hindi ako kumain ng siomai kanina kaya dalawa ang ating kakainin. Yan. Okay. Yan. Dalawa ang ating kakainin ng siomai. Ito na. Taon ni ato ni aging gabi i-invite me over the sa party na handang butiti. Pwede na tayo magmukbang. Mukbang tang. Mukbang tang. Yan, pero ito try natin mamukbang. Yan, abang lang po kayo. Okay. Wow. So guys, huwag natin pagsabayin kasi masaktan kapag pinagsasabay. Okay. Okay. So ito ang pang-lima natin papanoorin. Bali, 10 pa rin papanoorin natin video. Ito ang pang-5 natin papanoorin. Pag lindol, hindi ramdam. Pag ako dating layo pa lang, ramdam agad. Galing mo lang nun, no? Magaling din, no? Tanga, mga lahi mo yan eh. Pindot ko, doorbell, patay ilaw. Tanga na, parang kayo, relate kayo dun ah. Ayaw ko nga maglalagay nun. Tanga na, may page. Sikat na kayo, may page na kayo ah. Ako doon eh, tali aso. Ako sigil, di na tali. Diba? Natatawa kasi ako sa sa mga Bombay na nakikita ko ngayon sa Facebook kasi tama nga sila, no? Kapag sila sumisingil, yung aso nila hindi nakatali, pero kapag walang sumisingil na Bombay, yung aso nila nakatali. Ako doon eh, tali aso. Ako sigil, di na tali. Guess nyo ako? May sa maging Bombay. Amot-amutin na karate. Sa kanina lugi ka sunina. So guys, ito ang pang-anim natin papanoorin. So ito na. Pang-anim na to guys .
At ang natirang siomay na lang ay 1, 2, 3, 4, 5. O, 6 na din na siomay. Kaya sana hindi tayo matawa dito sa susunod nating papanoorin. O sa mga susunod nating papanoorin pa. Ito na. At game. R$1.000 os homens não venderam. O melhor touro de Barretos o ano passado, touro do Olimpíada. Fala mesmo. Abriu a porteira aqui na Sofia, agarrou. Ele sai, ele pediu a sorte logo, o touro se perdeu. Ele vai pra esquerda, Ei, ele volta, grave. ele bate a mão ali, ó. Quando ele bate a mão ali, ele fala, fez namorada. Hoje você me pegou. Lakas ng tama ng papa nila. Tony, aking gabi, invite me over the Hindi ako natawa. Ano lang, naawa lang ako sa batang yun. Yan naman yung pagkabagsak niya. Abriu a porteira aqui na Sofia, agarrou. Kahit na anak ko yun, di naman ako ganun eh. Pwede naman kung sa kama, pero sana sa mga tatay dyan, huwag niyo pong gawin yan sa mga anak niyo. Pwede niyo pong gawin yan sa mga kama or malalambot na sahig o ano ba tawag dito. So ito ang pampito nating papanoorin. Oy, nga pala hindi pa nga ako natawa kaya kakain ako ng siomay. Ito na. Samsamit. Sinasuka. Samsamit sinasuka. At Tony, aking gabi, invite me over the So ito guys, pampito natin papanoorin ay ito na. Ang pampito natin papanoorin. Di ba? Lagi mo matatakot. Puta yun. Tinapata. So guys, alam nyo ba na takot ako sa manok? Tay, grabe. Tukain ko eh. Grabe kasi takot ako sa manok. Tapos kapag ako siguro, my God, siguro batikak hanggat hanggat ditantutan. Yung mga ko, sige. Okay. Hindi totoo po, seryoso. Takot pa ako sa palakat. Tapos takot pa ako sa manok. Hindi ko alam kasi eh. Basta. Pero takot din po takot ako mawala ka. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they Parang siya nga. Oh my. So guys, yun, natawa nga ako. At ito na nga, inom na naman po ako ng... Kaya hindi ko kaya. Itong sili na lang. Sili, no? Kasi hindi ko kaya yun eh. Kasakit pa ako yun eh. Ugrik kasi yung ate ko eh. Kaya ito na. Kakainin natin itong sili. Ready na ako. Yan. I love you. oh my God, if I die, I'm a legend. So ito na nga guys, ang pangwalo natin papanoorin. Yan. Actually, hindi ako natatawa kasi yun eh. Ganyan din ako eh. di ako, kasi ganyan naman, ganyan naman pagtutor ko. Ang pangwalo natin papanoorin guys. Walang swerte. Walang swerte niya. Ang bango-bango, ang bango-bango,
Ang bango ng detergent ko. Ulitin natin guys. Ulitin natin yan. Ay, nasurti. Tapos, ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ng detergent ko. Marami na naman itong memes na to. Diyos ko. So, bali guys, wala namang epekto yun, kaya ito yung muna nating parusa, kaya ito yung dapat nating gawin. Woo! Ang bango-bango. Ang bango-bango. So, bali pang 9 ata yun eh. Pang 9 na ba yun? Alam na po ako. May laman pa yan, Oh, yan, Oh, nakikita nyo. Ito na, ha? Masaya kayo, diba? Masaya kayo, diba? Ito na! Ito yun, hindi ko talaga kaya, guys. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Hindi ko talaga ito kaya, eh. So, ito na, guys, para sa inyo to. Hello? Pang 9 na ba yun? Hindi pang 10 na ito eh. So ito guys, ang pang 10 natin papanorin. Ang pinakahuli natin papanorin guys. Ito na. Di ba sa Alex to? Alex Gonzaga, no? Ito yung, siya to eh. Yung idol ko rin to eh. So ito, panoorin natin to. Ulitin natin. Ito na. Oh! Wow! Wow! Totoo ba yun? Ulitin natin. Ulitin natin to Ito na. Ito na. Oh my God! Talagang inawakan yung ng lalaki. So bale, ino naman po ako. Yan, ino naman po ako. Yan. Maraming no? Kaya napagano ko. Uy, tinayin nyo. So bali guys, dito na po nagtatapos itong video na ito. Sana po nag-enjoy po kayo. Yan, at maraming salamat po sa lahat ng Tisoy loves ko dyan. At sana po supportan nyo po rin po ako. At happy 1,600 subscribers na po tayo. Yan, napakasaya ko po kasi napakasaya ko kasi talaga namang sinusuportahan nyo pa rin ako. At ito na nga, mag-shoutout po ako. So bali, kada isang vlog ko ay may shoutout akong 5. Yan, 5 isa-shoutout ko. Kaya guys, sana po huwag kayong magtampo, no? Ito na, mag-shoutout na po ako. So, shoutout kay Carla Kayabyab. Shoutout din kay Chris Ann Kabiling. Shoutout kay Raven Silaw. Yan, shoutout sa'yo. At shoutout din kay Lance. Shoutout din kay Jane Francine Ferrer Vlogs. At shoutout din, ito ang panghuli, kay Joanna Kunanan. Yan, shoutout sa inyong lahat. At maraming salamat sa suporta niyo sa akin. May mag 2,000 subscribers na po tayo agad-agad. Kaya subscribe lang po kayo. Yan, maraming salamat po sa panonood ng video na ito kahit walang kakwenta-kwenta. Yan, so yun, gusto nyo? So yun guys, ito na, dito na natin tatapusin na ito. And 3, and 3, 2, 1, Mr. Tisoy Vlogs 2019. Let's go! Woo! Ba't ko tinatakpan pa round
Tara! Go! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Ate Susan! Ate Gina! Lola! Mama! Balong! I never knew you were for me. 'Cause we were just kids when you were. Sama! Bubongga! Happy Mother's Day, Ate Vina! Para buhay mo! Yay! Bubongga! Alam mo naman na mas maganda ako sa'yo at mas sexy at mas masa. So, gusto ko lang sabihin sa'yo ay, huwag ka na mag-asawa. I love you, malalaman ka namin. Bubongga! I love you, Mama! Mahutoy ka. May babati, babati. Okay, magbati. Pambati lang Papa. Yan na, si Papa. Happy Mother's Day. Kurang raja anak I love you. Also, tanda mo ba yung inaakta kay Jean, sa wakto. Dan naisip Balong. sana kumaga to kay Kuya. I love you! Happy Mother's Day! Hindi ko na ito talaga